Anong kakulbaan ka? Ha? Sabi mo, chicks, ayay ka. Ha? Mga daw? Ano lang kumakapi, uy? Init kayo? Ha? Sige, sige, lapit na ron. Lapit na. Katundari ako ba nga, nag-video-video ko. Wala, na-delete na ito na ako. Wala ito na ako na-upload. Oh, mura wala ko na-upload. Ba't pangitan ako, wala man. Ah, vloggers, oh. Shout out. Ba pala sila, mama? Kita mengapi. Ngapi sa ta, guys. Ayan mo niya ako. Ay, na okay ito. Cellphone, ginasa to. Hindi ako nagpala. Yun sa niya. Ay, ba isa ako niya? Ay, storya? Kita mo ba? Pulis mo na rin yung tingin mo ba? Paso din ako makuhan. Kuhan? Tawag sa ng pulis. Kaya, emergency na. Ang fight ako ba? Saan mo na kung tayo? Bro, din ang barat.
Wala ang emergency call. Ano ito mga cellphone na tulog pag una? Walo. Ako tapos yun? Emergency call. Policeman. Patay ako. Dahil nadugay ko, matay eh. Ano, double click, lagi daw, double click. Tawag balik pulis. Ano? Mahal na eh. Kulog ba ito ba? Now. Emergency daw. Ano? Ano na? Emergency ba? Now, ano? Na-study mo na, siguro tayo. Sige. Ano ba yun? Ang mo lang ito, exit, tungkol. Ikot yung isa, atong sitting. Ang putong sa video state. O yung state ba? Ito yan, ano? Sa type mo? Wala na lang. Wala na format. Nagtao na ko rin. Ay, password. Itong ano si sinaw ko yung password eh. Nagtao na ko na. Kapag Nakakuan, mag-isa mo na, kung baga, marag nahang, pero wala nahang. wala na ha? Oo, wala nahang na. Ano na yun? Isa, tapos kadua. Ano ba? Pasol, beer. Bawa, ito. Dua. Matay. Ay na. Para makakop lang itong kwan ba? Ay, itong silig ba? Kaya na. 3, 1. Ari lang. Kaya na. Tapos ulit yung silig. Dapat pindot ni mo, Kadua ko na po. unay mo, tingog, Kung na mo tingog. na, number. Oh, 1, 2. Ano na ba? Oh. Hindi mo matay sa kabuo. Hindi mo matay sa kabuo. Patay na ni. Parang cellphone. Ano ba? Tawag ko ako. Ano ni ko kaya no? Kaya nga si Tiros na ang dito matugiyo. Di ba? Dito siya. Ano? Dito na dyan. Isa, dalawa click. Ano ba? Ano niya? Uy, ako na sitting. Uy, salamat. Sitting na. Uy, yung ang kuwan. Ang iyong ang kuwan. Anong video naman ba? Anong audio ka ni? Siri man ito na. Anong Siri ba?